guys! I hope you're all having a good day. Ako po si Bibi. In today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-propagate ng purple joy. So, ito po yung area na pagkukunan ko ng stem cuttings. As you can see, mataas na po yung halaman at nakadikit na sa yero o bubong. Kapag ganito nakakapal, kailangan ng itrim o bawasan para maiwasan na bahayan ng ahas, anay o pukyutan. Sa pagkuha ng stem cuttings gamit ang pruning shears, putulin lamang ng 1 to 2 inches below the node. Kung gusto nyong mas lumago yung alaga nyong purple joyweed, itrim nyo lang from time to time. So, eto na po yung mga nakuha kong cuttings ng purple joyweed. Napakadali lamang i-propagate ng purple joyweed. Pagkakuha ng cuttings, pwede nyo pa itong bawasan. Depende sa preference nyo. Then, itutusok lamang sa lupa ng dahan-dahan para hindi naman maputol yung stem. Then, repeat the same process para sa rest of the cuttings. Pero yung iba dito, gagamitin ko po for mass propagation. Kung nasa syudad kayo, applicable yung gantong process ng container gardening since limited ang space, mainam na nasa lalagyan. Pero kung nasa bukid kayo, okay din lang na direkta na silang itanim sa lupa. Sa container naman, ganito lamang. Cut and then tusok. Kapag gantong bagong tanim, ilagay niyo muna sa lugar na medyo naaarawan lang, hindi yung full sun para hindi naman ma-stress yung halaman. Once na stable at nakapag-ugat na yung halaman, pwede nyo nang i-introduce ng paunti-unti sa full sun hanggang sa makapag-acclimate yung halaman. Sa growing medium naman, mas prefer ng purple joyweed ang sandy o loamy soil, acidic o medyo alkaline. Kung medyo nag-aagaw na luntian yung purple joyweed, ilipat o ilagay nyo lang sa lugar na mas naaarawan para maging purple yung buong dahon. Madali din pong malanta yung gantong klase ng halaman lalo na kapag tag-init. Mapapansin nyo na droopy o parang matamlay yung dahon. Pero madali naman makarecover basta madiligan. Much better na moist yung area na pagtataniman. So, eto na po yung mga na-propagate na joyweed via container gardening. Kung busy po kayo, pwede namang through water propagation nyo muna. Mas madali silang mag-ugat kapag nakasoak o batad sa tubig. Ito naman po ang natitirang cuttings, itatanim ko via mass propagation. Itutusok ko lang po dun sa lupa. Kung nasa bukid kayo at wala kayong paso na mapagtataniman, pwede nyong itanim ang joyweed. Pwede nyong itanim ang joyweed ng direkta sa lupa. Mainam pong pangbakod o pang landscape ang purple joyweed. Keep in mind na applicable po yung gantong method ng pagtatanim sa lupa tuwing tag-ulan. Kasi pag summer, syempre, compact ang lupa at tuyo dahil sa sobrang init, mahirap itusok yung cuttings at mamamatay sila bago pa man magkaroon ng ugat. Pero kung may sapat naman po kayong tubig at kaya nyong maalalayan ng oras at dilig yung cuttings, pwede naman i-propagate kahit tag-init. Kung mapapansin nyo, madamo po yung lugar na pinagtataniman ko. Ang ginagawa ko po kasi ay ini-introduce ko yung halaman sa bagong lugar o sa damuhan para kahit papano ay makontrol yung pagdami ng damo at in time, mapaganda yung lugar.
Kung mapapansin nyo din po, hindi ko na ginamas yung vine na parang may bunga ng mga bilog. Kinakain po kasi siya ng uwak dito sa amin. Yan na po yung mga cuttings na naitusok ko sa lupa. Normal lang na medyo lanta silang tingnan sa loob ng 2 linggo kapag itinanim ng direkta sa lupa. Pero after that, stable na po ang mga yan. Ito na po yung mga naitanim ko noong nakaraan at stable na po sila. So, yeah. So, ayun. Nag-work naman po na direktang itanim sa lupa yung joyweed. Kapag mas naaarawan, mas nagiging vibrant yung color ng mga dahon. Applicable po yung direktang pagtatanim ng joyweed sa lupa kung tag-ulan. Kung summer, hindi po advisable yung gantong method kasi matutuyo or mamamatay yung joyweed. Yun. If you like this sort of content, please like, share, or subscribe to this channel for more videos. Salamat po. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!